Amerikano ka talaga? Opo. Tika saan ka sa Amerika? Sa Milwaukee po. Milwaukee? Opo. Ano ginagawa mo rito? Gusto ko lang po kayo makilala. Gusto mo ko makilala? Opo. Ako si Kim Soto. Ikaw, pangalan mo? Ako po si, Gabi po. Ha? Gabi. Gabi. Upshar po ang apelido ko. Ano ang apelido mo? Upshar. Upshar. Opo. From Milwaukee. Opo. Marunong ko mag-English? Of course po. Wow. You talk to him in English. So, okay. Let's talk later. Ilan taon ka na? 10 po. Anong ginagawa mo rito? Sa Philippines. Ay, lang po. Pumunta lang po kami dito. Vacation lang. Para pumunta sa lola ko. Ganun lang po. Bakit may dugo kang Pilipino? Konti po. Konti? Parati lang po. Mga hap? Opo. Hap Pilipino ka? Opo. Sino kasama mo rito? Si mama po, pati si papa. Ayun, si Mama, Pilipina. Follower ko to sa Twitter, bossing. Sabi niya, Alan Kay, ako si Gabi. Amerikano ako, pero marunong ko mag-Tagalog. Pwede bang manood ng Eat Bulaga? Oh. Bossing, ang ganda po ng palabas niyo. Ang darling kong aswang, pati si malakas at si maganda. Pati Bakpak may Dr. Kwak. Napanood ko nito. Napanood niyo yung tatlo. Enteng na ina mo. Ha? Enteng na ina mo. Hindi pa po. Aba, ay panoorin mo na. Bili ka ng DVD na yun. Ay, wala po ako noon. Bili ka na. Bumili ka. Amerikano ka naman, may pera ka naman. Kunti nga lang po, hindi man kami mayaman eh. Okay, Gabi. Nice meeting you, ha? Thank you, Gabi. Nice meeting you. Sige, enjoy lang kayo na. Ito na ang bayanihan at pagsugod na may baong pag-asa at sorpresa. One for all for one.